Over here in Asia, China has imposed a partial lockdown on some new regions after some COVID-19 infections sprouted in the country's northeast and the original epicenter of the virus, the now infamous city of Wuhan. Ha? Ano yan? Lockdown sa Wuhan? Hello guys, kumusta kayo? Ako po muli si Teacher Roger, isang OFW dito sa China. Pag-usapan natin ngayon yung mga naglalabasan sa Facebook at sa YouTube about Wuhan, China na nasa lockdown, tapos may second wave, at nasa under martial law daw. Maraming mga lumalabas sa Facebook, pero I just want to confirm guys na hindi po totoo yan. Nandito mismo ako sa Uxi City, Jiangsu Province, malapit sa Wuhan. Tapos may mga kababayan din tayo sa Wuhan na nagpapatunay na walang lockdown. 阮无通食肉，阮无话通做工，弄错是为着你，为着你，我要拍你咯！你给我走哈！你给我。 Ano naging lockdown sa amin, no? May bus, ang daming sasakyan. Malalockdown nga, ang daming sasakyan, no? Nasa taxi kami ngayon. Yun, so far safe naman. So dito sa kasi kung totoo yan na mayroong second wave sa Wuhan City, na-alarma na kami dito. Tapos tight na rin ang security namin dito kasi malapit lang kami sa Wuhan eh. So, sabi ng mga Chinese workers, mga katrabaho ko, wala naman ganun, walang mararamdaman mo kasi yun eh, kasi ang Filipino community dito is very tight. Meron kaming mga groups, sila mismo, yung dalawa nating kababayan or yung mga kababayan natin mismo sa Wuhan City ang nagpapatunay. Meron niya ang video dito, sabi niya na nag-send siya sa group namin na hindi lockdown kasi dami pang mga buses, it's normal day. Actually, madali lang malaman ng mga OFW dito sa China, madaling matrace kasi meron kaming app, meron silang app tracker, app sa phone na nagbibigay ng information about sa mga active cases ng COVID cases sa bansa. So not only sa China but the whole world, meron silang updated na app. Tapos na-trace namin doon, pwedeng makita doon kung saan galing may map kasi, may map tracker kung saan sa community ninyo yung may virus o may nakikita doon. Hinanap ko actually sa YouTube ang pinagmulan ng video na nagsasabing second wave. So the thing is, kung papanoorin mo ang video ng mga news channels gaya ng Al Jazeera or gaya ng Arirang ng Korea, South Korea, kung papanoorin mo is ang content ng video is hindi about Wuhan it is about Jilin Province sa Shulan City. Pero yung headline o yung title ng video nila is about Wuhan, so may catch doon. So doon nagkakaroon ng fake news kasi ang nakalagay sa title is second wave ng Wuhan pero kung papanoorin mo ang video, it's not about Wuhan, it's Jilin Province. Yun, hindi rin natin masisisi yung mga news channels na yan na gumawa ng mga headline na mga nakakainganyo, yung mga intriguing na headline kasi part yan ng journalism kaso kasi kung nai-intrigue ka is hindi mo kailangan agad-agad i-share hanggang hindi napapanood ang video. Yun ang catch So the responsibility of the viewer to know before sharing, yun dapat ang i-practice natin. Hindi porket na nabasa mo sa headline na second wave Wuhan, confirmation na agad na, meron nga. You have to read you have to listen to the video. Kasi yun ang ginawa ko, tapos na-intrigue na ako, pinakinggan ko.
Hindi naman pala about Wuhan, about sa Jilin province naman pala yun sa Shulan City. Ang Shulan City, ang Jilin province, Shulan City ng Jilin province, sila ngayon yung may pinakamaraming kaso dito sa mainland China. They have 31 positive cases sa ngayon from 0 before. So kaya siguro nasabi nila na may second wave kasi mayroong bagong 31 kaso ng coronavirus. Base sa balita, ang nagdala nito isang laundry woman, yun lang nakalagay sa news, laundry woman na was able to infect other people. So ngayon, very tight ang security na sa Jilin, naka-lockdown sila, naka-martial law sila, tapos close ang borders. So kung anong ginawa sa Wuhan before, yun ang ginawa ngayon sa Jilin, sa Shulan City para makontain ang virus. Ayun, so kung maaari po paki-share ng video na ito at para malaman ng iba na hindi mag-alala, hindi mag-worry, and hindi mag-panic para sa mga OFW natin dito sa China at para na rin sa mga Pilipino sa bansang Pilipinas.